Ayan oh, mukhang bago ulit oh. Ginamitan lang natin ang Pop Shields Wax Coat for Matte and Glossy Premium. Binili natin sa Shopee. Ano po? 90 pesos only. Bagong bago. Bago slider, bago yung mating premium. Haye, disu. Unleaded lagi ang ating pinagas. Ito. Yan pa rin. 3 years na. Ating camelback. Makapalitan ko na rin yan. Alright. So, ayan. Likod. Ano. Nice. Okay ba? Team Jesus Rider. So, kahit bumili tayo ng mas malaking makina, bagay pa rin na meron tayong Honda Beat Pad 110cc. Saktong-sakto lang. Dahil hindi naman tayo kalakihan. 5'5" in height. 5'6". Sakto lang ang Honda Beat. At matipid talaga sa gas.